siguro ay halos sa atin ay pamilyar sa langka. Ang pinakamalaking punong prutas sa mundo, ang langka, ito ay maaaring umabot ng hanggang tatlong talampakan ng haba at dalawampung pulgada ang lapad. Ang isang prutas lamang ay maaaring tumimbang ng hanggang 110 pounds. Ngunit hindi ka nag-iisa kung hindi mo pa ito narinig. Habang ang langka ay unang lumitaw sa maulang kagubatan ng India, ang mga magsasaka ngayon ay nagtatanim nito sa maraming bahagi ng mundo, kabilang ang Thailand, Australia, Africa, Brazil, at Pilipinas. Ang balat ng langka ay berde o dilaw at matinik. Pagamat nagbibigay ito ng amoy ng nabubulok na mga sibuyas kapag ito ay hinog na at handa ng kainin, ang laman sa loob ay amoy at mas masarap tulad ng isang cruz sa pagitan ng pinya at saging. Maaari mo ring kainin ang mga buto. At ang isang langka ay marami sa kanila, hanggang limandaan. Ang bawat isa ay maaaring umabot ng isang pulgada at kalahati ang haba. Maaaring mas mataas ang nangka sa ilang bitamina at mineral kaysa sa mansanas, apricot, saging, at avocado. Halimbawa, mayaman ito sa bitamina C at isa sa ilang prutas na mataas sa bitamina B. Naglalaman din ang langka ng folate, niacin, riboflavin, potassium, at magnesium. Ang mga carotenoid, ang mga pigment na nagbibigay ng dilaw na kulay sa langka, ay mataas sa bitamina A. Tulad ng lahat ng antioxidant, pinuprotektahan ng mga carotenoid ang mga selula mula sa pagkasira, at tinutulungan ng iyong katawan na gumana ng tama maaari silang makatulong na maiwasan ang mga sakit tulad ng kanser at sakit sa puso, pati na rin ang mga problema sa mata tulad ng katerata at macular degeneration. Habang huminag ang langka, maaaring tumaas ang mga antas ng carotenoid nito. Ang langka ay naglalaman din ng maraming iba pang antioxidant na makakatulong sa pagkaantala o pagpigil sa pagkasira ng sel sa iyong katawan. Habang ang panloob na laman ay mataas sa mga compound na ito na lumalaban sa sakit, ang mga buto ay maaaring maglaman ng higit pa. Mga benepisyo sa kalusugan, ang mga sustansya sa langka ay maaaring makatulong na mapababa ang iyong panganib para sa ilang mga isyo sa kalusugan, kabilang ang constipation. Ang langka ay isang magandang source ng fiber, kaya makakatulong ito sa iyong pakiramdam na mas mabusog ng mas matagal, at makatulong na panatilihing regular ang iyong pagdumi. Ulcer Ang mga natural na kemikal sa langka ay maaaring makatulong na maiwasan ang mga sugat na ito na mabuo sa loob ng iyong tiyan. Diabetes ang iyong katawan ay dinadigest at inaabsorb ng langka ng mas mabagal kaysa sa ibang mga pagkain. Nangangahulugan iyon na hindi tataas ang iyong asukal sa dugo ng kasing bilis kapag kumain ka ng iba pang prutas. Natuklasan ang isang pag-aaral na pinadali ng katas ng langka para sa mga taong may diabetes na kontrolin ang kanilang asukal sa dugo. Mataas na presyon ng dugo. Ang potassium sa tropikal na prutas na ito ay maaaring makatulong na mapababa ang iyong presyon ng dugo, na makakatulong sa pag-iwas sa sakit sa puso, stroke, at pagkawalan ng buto. Mga problema sa balat Ang mataas na halaga ng bitamina C sa langka ay maaaring makatulong na protektahan ang iyong balat mula sa pagkasira ng araw. Kailangan mo ng maraming sustansya upang mapanatiling matatag at malakas ang iyong balat. Cancer Ang mga phytonutrients, tulad ng mga matatagpuan sa langka, ay mga natural na compound na maaaring may mga benepisyong panlaban sa cancer, gaya ng pagpigil sa pagbuo ng mga selula ng cancer sa iyong katawan. Mga panganib at babala, Pagamat bihira ang allergy sa langka, mas mataas ang panganib mo kung mayroon kang allergy sa birch pollen. Nangangahulugan ito na mayroon kang makating bibig o namamaga na labi kapag kumakain ka ng iba pang mga pagkain sa grupong ito tulad ng mansanas, almonds, carrot, hintsay, seresa, at hazelnut.